Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan. Hari naman kami sa pagserbisyo sa kahanginan kag maghatag sang impormasyon kag maglaygay sa inyo tanan sa mga televiewers kag sa nagapamati sa sining programa Vice Gov in Action sa madabutan sang Aksyon Radio Bacolod sa inyo tanan mayong aga. Kaupod ko ang akon nga amigo. Kaupod sa Serbisyo Publiko, Board Member Andrew Montelibano. Partner, mayong aga. Pasinsagid na last week, wala ko. Kaya siling kumayo, ito one-on-one ka lang sa imong guest di. Okay man. O kung hari ka di, sus, ma-enjoy ka man, partner. Anyway, no, sa ato na kauturan sa Bilugan Negros Occidental, and of course, upod ang aton nga Bacolod City, mayong aga. Mayong aga, gid, sa imo. Udo ka ayos ang imo nga oras subong board, ah. Pila palang kadlaw ay takitanay daw, duha kadlaw. Nakapahuway-huway gid. Nakapahuway-huway ka daw. Aga pula-pula ka. Di ba mayo to? Pa-facial mo Di guro ba ka daw rin. mayo tong nagunting sa kundo? Agali. Imo barbero do pangitaon ko naman to. Ate, oo, kaya ara lang na saya on call sa La Carlota. Kalayo ba? Di pero mayo na siya manugunting. Kita mo mga herdota daw na kuwayan na. Amo gani do One nami. year naman ang ako ng barbiros kay si Very Mark. good. Dali, Mark, mayong agada. Salamat, Apelido ah. ni Mark. Hindi naman taklala sa apelido ya. But anyway, Ray subong partner isama ni ka nagapasalamat kung ang aton imbitasyon nyo ay gin-deny. No? Kag ginakseptar ya. Pero ini siya hindi naman ni bag-o sa serbisyo publiko. Galing sa subong private and he's practicing his career as a doctor. Wailiwan si former board member Melvin Ibanez. Good morning. May aga Vice Gov. Sa akong nga partner nga amigo man sa kay board member Andrew Montelibano. Sa may aga das kay Governor Bong Lacson. Gob, may aga. Gob, may aga. Gob. Ayong aga sa inyo sa ato na tagpalamati sa diri sa siyudad sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Salamat din sa imong imbitasyon Vice Governor Jeff sa pag-invite mo sa akong diri sa imong programa. Action. Doc, kinanlan taman yung imong mga informasyon ang ginahimo mo subong, advokasya mo kinanlanon mamabalaan sa publiko, kag at least makabulig sa ila kung ano ang mga ihambal mo karon nga mga tips. Bata una sa tanan siguro mangayo gid kita sang pagtahod sa aton nga Ginoo. May ara gid kami diya nga tradisyon nga kung sinong guest namon siya ang magalisa kag magamuyo. So sige Doki. Salamat Vice Gov. Let us bow our heads in the presence of God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Gracious Heavenly Father, thank you for your blessings today and the days to come. Thank you for giving us strength that endures. Thank you for giving us peace of mind amid of this pandemic. And thank you for your continuous protection
protecting our family, our friends, our patients, our staff, and most of all, the community, the entire community, and the entire country in the Philippines. Please teach us how to learn to live our life appropriately in the grace of our Father. We need your blessings. Please enter our heart, forgive us our sins, and will endure as your servant. In the name of your Son, Jesus Christ our Lord. Amen. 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 Thank you, Thank you. Gid, Dr. Ibanez. Now, una gidayon na partner ang ato niya amigo si Alex Montesa. Alex, mayong aga. May aga. Ang iya ko nung nga panyaga sa Imais. Kadto lang to, hawaya pa maklaim. Sige, Alex, Kadto lang. Alex lang to, basta Alex Montesa, kabalo na ng Imais to. Ang tag-iyagid siyang Imay tong hulat sa imo. Sige, Doc. Doc, ano subong ang anong opisyo ang ginaubran ni Dr. Ibanez? Since after 2013, nag-concentrate ko sa akong medical practice. Okay, Doc. Ano lang jutay ang political background mo and then Ang after that. background, I served as Vice Mayor of Isabela for 3 years, Provincial Board Member, Chairman of the Committee on Health for 6 years. And then, presently, ari ko sa health advocacy, Okay. public health education with a group of doctors since August of 2020. Now, subong concentrating ko sa medical practice, and supposedly ma-retire na ko tani sa mga ini because, nag-edad naman tayo. But surprisingly, nagdamo pagin pasyente ta. And also because of this current crisis, health advocate ako sa kampanya kontra COVID-19. Before that, Vice Gov, I was also the founder and the advocate of kampanya kontra dengue before. Okay. Napanubo ta to, pila ka tuig. Sa subong concentrate ko sa public health education, nag-guest ko sa ibang radio program. But thank you, Gid, sa first time ko ni, hari ko subong sa imo nga programa. Oo, Doc, dugay sang of the night nato, nalinpas ang santuan ay, hasta subong niya. Dugay of the night, daw nakita, takala si Ligan ni Adlaw, and then partner gin-invite ko siya kay isang nag-start gid ang pandemic, may mga ari ni siya nga gatawag si Doc Milvin sa akon sa advocacy ay akon what to do. So gina-appreciate ko gid ina kay tigatag sa mga tips, but sa subong sige pagyapo ng atubang sa pandemya, and then it's about time mga pagid Doc kay kabalo ko may ara ka man nga programa sa iban nga stasyon sa Kanginan, but iniya there is Action Radio abi ihatagan ka na mo isa ka oras parang ipa-remind mo sa publiko kung ano ang dapat higam imuon inang sa pandemya nga mabulig sa ato ni sigkatao kagdason after nga before ka ma-vaccine, after the vaccine para ma-educate naman ang publiko. Kagmayo gid ni partner kay pirmi kita di gaduwag istorya parte sang pandemic kag vaccine. Ti ambot ko na publiko pati kini mo tuwa doktor mo. Oh, okay. That's why today na Tamo pilaman kay Dr. Tumimbang gini. Puti namin man ni partner kay ini private naman siya. Private doctor naman siya. So and ilagid niya medical field ilan niya expertise. No, kay si Dr. Ibanez to doktor pero sa akon man amay sang una kundi ko magsala. Kamay mo. Oo, akon amay. Siya man ang doktor ko sa diabetes. That's why, no? So, Kamay ko sa damo mga printe. mo ganin. That's why, namigit that ang aton ding regarding sa pandemic, it should come from a professional. Okay. Sige, So, sige. So, Sige, Doc. ang partner, thank you for giving me this platform. I've been saying since last year nga ang COVID will stay with us for a long, long time. Wala ni kapiwan kung saan mong untat mo. Okay. Because of the delay of the vaccination, mas gadugay. Ang lain pa i-discuss ni karon about mutations, bagong mga Sige, variant. Doc. Isa-isa ha ginanibiya. So ang ini nga concern hindi lang ni sa akong concern pati na sa kabilugan, hindi lang ni sa mga medical experts kay mga scientists natin all over the world,
but concerned gini sa aton mga political leaders, mga aton nga mga nagapamuno sa aton nga sa aton gobyerno, kay sila gina ang major kamo mismo ang nagapanguna sini sa kampanya kontra sa pandemic ni sa COVID-19. Ang una ngayon talakayon is number 1, ang COVID-19 case update. Okay. Number 2 is what are these new variants ng COVID? And number 3, latest update on vaccine distribution in the Philippines. And number 4, 5 things not to do after vaccination. Not to do. Not to do, ha? Okay. No? Ayok, hindi ka na mapiktaran. Why, mabalanta na karon? Mabalanta na karon. Ara na da. It is a scientific study. Okay. Not to do. Ang lain sinidot, kasi minaubra ko to sa natudo, paliwaki ko ni vaccine. Mapa-booster dose ka. Kung minalib ba siya? And then, kung may time pa kita, tagaan ta siya mga 10 tips or ways how to prevent transmission in the home sa aton panimalay. Kag kung may ara ka positive man, kung ara ka naka home quarantine, anong himuon mo? Okay, sige partner. Doc. Okay, Eh, go ahead. Damo pa man talog chimpo sa dason na. Okay? Oh, anyway, kung hindi ta maubos, hindi ta Dason maubos man ini adlaw, dasons manay. Ang aton latest update sa diri na tayo concentrate sa province of Negros Occidental, probinsya kay sa Bacolod City. Ang latest update, ang trending naton subong sa Negros Occidental kay sa Bacolod City, nagapanaog na kita amat-amat. Panaog because probably dako gini nga rason ang pag-vaccinate sa atong pamuluyo kag pagsunod sa atong natawag nga minimum health protocols or guidelines. Anyway, from MGCQ, nag-GCQ na kita subong. So muna amat-amat nagapanaog ang kaso sa aton, and hopefully by the next couple of months nali mabalik naman ta sa MGCQ. Now, ang death naton sa probinsya, may nagdugang-dugang lang kita pulo ka napatay, kag sa Bacolod pulo, siyam ka napatay. So more or less ang trend amo-amo man gyapon. But luckily, we are still below 2% of the required accepted mortality rate. Kay bilog nga kalibutan ang ilang ang death rate is 1.79. Kita mga arata sa 1.89 to 2%. Okay? So, damo gisubong nga pamangkot. Kag damo gid naga pangduwa-duwa nga pag ma-vaccinate. Partner, according to the census ang Octa group, mga 45% pa sang aton pumuluyo ang hindi gusto magpa-vaccine. Grabe no. Mas tuod na Doc. 45% pa. Idugang tala na karon kag after that kung may time kita, dapat man i-encourage ta Encourage sila. ta. Sang una, 59% na hindi mapavaksin, but because of the campaign sa radio kag tanan, nang lumuo na sa 45% ang acceptability nagasaka mga 55%. But there is still a delay in the vaccination program ka distribution. Unahon ta ang natawag naton nga new variants nga naga-concern kita sini because palapta ta sa pumuluyo nga kung wala ka ma-vaccinate gani, delikado ikaw. Kung na-vaccinate ka first dose and second dose, malatnan kita. Wala question. Pero milder ang symptoms Hindi mo. lang matamaan. Hindi ka matamaan, hindi ka mag-severe, hindi ka ma-hospital, hindi ka mapatay. Kung na-vaccinate ka na. So, Doc, question, no? Kung na-vaccinate ka, pwede ka malatnan, but at least siguro, mabulong ka na sang mga bulong nga normal, basic na to na medicines, like maybe antibiotic na to, or, you know, the normal na hindi ka na like sa akon, Doc, pag pareho sa akon, pag positive ko, as in, grabe nga antibiotic sinatag sa akon mo. Na-hospital ka? Yes, for 2 weeks. Okay. No, so, Pila ka rin Remdesivir ang na ay 11 shots. 11 shots, kid. 11 shots of Remdesivir, and Doc, I just forgot another, may sa akong 1 shot. Tocilizumab. yan. Na basta ba 35,000? Monoclonal antibody test, 44,000 to 50,000. Kita mo na. Amo na siya. Amo naman ang naga-prevent sa aton nga natawag ka batik mo nga cytokine storm. Ano bilang epekto sa COVID? Ang nami lang kay since last year,
ang aton mga medical community all throughout the world, Western countries, mga lapkap kung ano himuon nila. Wala sila guidelines. Only ang Italy sang mga July of last year, nakalamatay damo to sa Italy mo. Ang nangambal sa mga Italian doctors, hindi wait a minute, tanaon ta gini kung ano ginibala ang kosang ang pagkamatay sa tao ni sa COVID. Kaya ang tanan-tanan bisan sa taga-Amerika, nagambal nga, ang COVID is a respiratory disease. Ang nagkapatay ang tao because of acute respiratory distress syndrome or severe pneumonia and sepsis. Severe pneumonia. Hindi gali. Ano gali, Doc? Ang cause ang gali ang pinaka deeper cause sang COVID-19 ini natawag na cytokine storm. Explain ko lang sa imo in layman's term, partner. Explain daw bago na nga Ang cytokine storm, terminology. lugay na namon ginambal man, kadamo na mga doctors ang nakabalo. Nga once gali ang COVID virus magsulod sa lawas ta, anong una gida? Ang novel coronavirus, ang SARS-CoV-2. Pagsulod sa lawas naton, siyempre, foreign body na siya. Ang aton lawas, may mga natawag kita nga immune system, defense mechanism sa aton lawas, antibacterial, antiviral. Pag-activate sa immune system naton, manawag ng aton immune system, maproduce ko di antibodies. Maproduce ko army antibodies to combat sang virus. Ang ilay na mga spikes, protein spikes. Okay. Kung hindi gani na masarangan sa iya nga first line of defense sa aton immune system, manawag na siya sa mga macrophages. Mercenary na ni, nga mabulig. Amo na masupport siya. Masupport siya. Ang problema kung may na cytokine storm tungkol ni sa mga protein spikes, potent katama na. Gina-hyperactivate ang imo nga immune system naton. Hyperactivated. Once hyperactivated, gasala ang atong immune system, bisan normal cells naton sa lawas, patyon niya. Hindi siya ka-identify kung sino iniiya kontra. Pati upo niya, patyon niya na. Ay, gali. Amo na nga nag-produce, ang cytokine storm could produce inflammatory process leading to clot formation. Kabati sa clot formation. Damo clot sa sulod sa kabala. Amo to sa Italy, pag autopsy nila sa ilang mga cadavers na nagkalamatay, nakita pag abri pa lang, they were surprised nga nakita nila bilog nga ugat sang bilog lawas sa mga nagkalamatay. Only sa lungs lang. Hindi na sa lungs. Okay. Gali kay amo gali na ang nag-cause sa lungs, nga nag-clot man ang lungs. Okay. Ang blood supply, wala na. Wala oxygenation. Clot, it can lead to septic shock, death. It can lead to stroke. It can lead to heart attack. It can lead to pulmonary embolism. It can lead to other illnesses. Renal failure, liver failure. Clot. So, sa pila na kabulan, nga nag-istudyohan na nila, ang aton mga infectious expert and mga scientists all around the world, paagi sa CDC, sa Center for Disease Control sa Amerika, WHO, nag-formulate sang guidelines, kaging palapta sa bilong kakalibutan, subong may ara na ta standard of care. Kung mga hospital ta subong, we have a better chance to survive than last year. Sasawala gid nga Sasawala gid. bago pa lang why gid kita knowledge be ko nano ang approach dira. Yeah. So sa Subong- apan niya gina-studyhan nila so may ara subong. May standard of care na. Okay. Amo na tanan-tanan pareho na. Pag sulod mo sa hospital, pag grabe sa pasyente, amo na may mga remdesivir, may mga tocilizumab, Okay. nga mahal. Then ako yung last year, nag-formulate ko sa akong guidelines. Ako lang na iya, para sa akong mga pasyente. Kaya para hindi ako gusto ma-overloaded, ma-overwhelmed sa patient call bla. Pakonsulta, kung sa pakonsulta, libre, way kung sukot mo sa telefon. So may ara ko guidelines nga standard na nasa clinic na pangatag sa mga offices, sa mga pasyente. Kag may reseta na nga bulong. Kandi may naka-tie up na pharma company, drugstore. Tawagan mo lang ang sir, ini nga numero, pasyente Automatic na automatic i-deliver sa imo, libre delivery, digto mo bayaran sa balay, amo na dahil sundon mo. I see. And then thanks God for on hundreds of patients na gin-manage ng akong team. Sorry lang, but thank God we have zero mortality as of now. That's very good, no. Muna partner ang ginakonta because by the grace of God pangamuyo lang gid. Amo gid ang number one, no.
So, ti Dok, ini ang ginahambal mo niya subong daw bago niya sa amo na batian. So at least At least ma-explain ko partner. gina-explain mo pagid further kay ti kadamo sang nagapamati subong sa aton, and then ang mga needs ta nga kunano what to do Yeah. sa subong kag anong approach ta, mas maayo man na gani nga i-educate ta ang pumuluyo pagid kag sa imo nga nabalaan kinahanglan i-share taman ni sa ila daw. There's no monopoly of knowledge mo dapat i-share mo. Partner. So may isa ka pagid ka topic kay ang, ina. ang partner ining variant ba lang nambal, new variant, because we will lead to the vaccination eh. Ang new variant subong hindi ni basta-basta taken for granted. Ang may nakita ta sa news, may Delta, may Lambda. Ano naman dason variant na magwana? The fraternity of variants na Sigmaro. Oh, Alpha Phi Omega. Ano na bala? Kasi may ara naman. Sige, Dok. Now COVID ba partner may brotherhood bangili ni silang may ara organization man variant na kita mo to may Lambda, may ara naman nga Delta. So anong Alpha man ano? So, sige, Dok. Partner, sa kadamaan sa aton nga tagpalamati subong, may ara gid kita sang usugod gid alin sa Wuhan, China. Amo gimana yan ang ginhalinan origin sa coronavirus or novel corona or COVID-19. Naglato ni siya sa UK. Ang the first transmission sa United Kingdom, ang Alpha variant. Amo ni siya ang genome o genetic code ni B117 Alpha. Naglato ni sa UK, nagsaylo sa Europe. Umuni ang UK, ang Alpha variant. Ang Alpha variant may study nga nagalini siya sa Beta variant halin sa South Africa. Ang genome code ni genetic code niya B1351. Okay. And then naglaton sa Amerika, nag-epsilon. You know, Alpha, Beta. Okay. Alpha, Beta, Then Epsilon. Wala si. Kaya ko wala si Epsilon dayon. From Epsilon, naglapta. Naghimo ni siya Gamma. Amo ning Gamma sa Brazil, amo ning genetic code P1. Amo ni siyang grabe nga paglamatay ito sa Brazil mo damo. So that was Gamma variant. Gamma variant to. Ato sa isa ka syudad sa Amazon, dito na sila nagalin. Damo nagkalamatay, dasig ang transmission. Ang iyan nga viral load 10 times ang alpha kag beta. So nagkadto sa gamma. Pagkadto sa gamma, ang India nagsaka, hindi ba nagsaka tong India? Nagsaka, oo. Naghima 5,000 na yun to. ang patay. Patay. Nasunog lang gani nila. Yes, naghimo ang sa India ang naglaton Delta na siya. Delta. Amo ng B1617 ang genetic code. It affected 76 countries including sa Philippines. Galing sa Delta variant naton, ang Brazil damo ni 36 strain ang naduktukiban. Ang sa Delta as of last week mga 21 strains na diri sa Pilipinas. May Nabot na ding Delta. nadbot na ara na ta. Nasa delikado ka kita ko explain ko. Okay. So, From Delta nagsaka na siya Lambda na siya partner Lambda. naglambda na. Ang lambda halin sa South America affecting mga 29 countries. Amo ning genetic code niya C39. Dumudamo sa Peru kag sa Chile. Lain man niyang sa Brazil. Ang muna nga nangambal ko sa aton, ang Delta adi sa Pilipinas, ang Lambda wala pa ni concentrated sa South America eh. Ang diri sa aton subong, ang tanaw ko may signatures ang Delta. Because ang last year, ang Alpha, Beta, Epsilon, Gamma, isolated cases alin sa mga dalan kag sa mga merkado. Subong ya ang transmission whole household. Hindi ko magambala kung sino mga pamilya, partner, may ara ko nga pasyente nga pulo. Positive. Positive sa isa ka balay. Kaysang previous na may ara sa ulit sa isa 5. May isa da nga nag-positive and then malat na niya isa batang 3 negative na. Subong niya the whole family. Amo na ng trending sa mong whole family. Kasta bata, naton. Grabe, no? So, kailan Isa ka kumpanya, partner, 45 kabilog. Dala pamilya man. Amo, grabe na kadasig. So, ang ginatanaw nato, ni nga adok amo na akadasig. Ni mo balaan mo,
ang virus, my partner, maalam mo. I don't know, is it God's creation? It is created by human human habits. Siguro created by man sa Created by man. kay kung God's creation kaayo lang ginayatanan mo. Yeah. Well, of course ang creation sang God is human eh. So ang human nag-evolve man nag-create sang mga Hindi amo. Hindi amo. So, ang That's nilalim where, man sa human transgressions. Yeah, oh. Ti partner mo na. So, ang nga mambal ka, partner nga nag-amo ni sila kadasig because ang coronavirus COVID-19 maalam naga-replicate siya that apat ka process: reproduction, replication, mutation, kag transmission. Amo na ang iya nga process. But because may natawag kita nga immune escape. While human is producing vaccines to treat and prevent coronavirus, the virus itself is also producing to protect itself. Defend nilang ila o galingon sa virus. They have to replicate. Ang problema, ang ila replication mutation is faster than vaccine rollout or vaccine production. Yes, tragida pa kadtugid it should be tani nga daw dasig Dasig makita tani ang vaccine. sa vaccine pero sa subong sige madabot gid kita dakron kay kita mo ba 45% sa ato population to hindi pa pa-vaccine. Hindi pa vaccine. So sige, partner. i- So, ang continue. ginakon, how to cope up with that? Paano sila lagson ang Okay. ang transmission kag mutation kag reproduction sa coronavirus ng new variant. Ang delikado sa new variant because this is more infectious or contagious than the previous variant, than the original. 10 times ang viral load, dasig ang transmission. Pero balan mo ang like kita subong bisan mo hindi tagmang mask, naka fully vaccinated kita, piyo man tayo nga wala man ta. Pero kung halimbawa makakadto kasi sa kalugar restaurant, makaupod ka may nagpositive, ang transmission dala na sa viral load. Kung ang ang isa ka tao asymptomatic kag positive siya, ang viral load is na gamay. Bisa mag-istorya na ipakapo with this distance of 2 meters, hindi ni siya maka-infect sa imo. Lain na kung magalukanay ang couple, bala partner, lips na. Kung hindi ang isa wala pa na vaccinate fully, ang isa ya vaccinated, kung isa nag-positive siya ni asymptomatic, makalaton siya. Because ang transmission sang coronavirus is aerosol, airborne. Given na. Tapos ang ginakuan ko lang subong nga paano naton malagas ni ang reproduction kag mutation sa virus paglaptabla sa aton ni nga komunidad. Kay kabalo makita nga aton nga vaccination delayed. Yes. Kag plus pagid ang lain pagid ay damo pagid wala gapati nga sa vaccine kag damo pang basa pati fake news sa social media. Lain man ni partner mo. Nagapagwa pagid niya daw. Nagapagwa pagid. Oo niya. Amo na gani Doc no nga the sad Nabilin part. na lang ako. The sad part aton man lang kapwa na kauturan ta kaysa ang gapadlok sang aton ng mga kauturan. No kay ikisa ang may fear is only 5% ang may fear. Pwedeng 5% yung kampanya nga padamuon niya gid ang may ginapakulbaan. That's why kita ya advokasya tayo partner. Ang iniya nga programa ya gina-encourage tagid sila ya nga makadto sa NGO nila pa-vaccine. for example, no, Vice, gipa-vaccine ko mga tao ko nga sa farm. Oo. Siling ko, pa-vaccinate ka mo. Sa pila ka bilog sila, on the day na mabaksin na, may nag-back out pa. Nadlok. Pila nag-back out. So, nagpa-vaccine ang iban na wala nag-back out. So, buong na nakita nila nga wala naman problema, nagambal boss, pwede man kami kapabaksin. Amo na kung isang gatanaw mo sila sa community. Amo gani. That's why, So, kung given na nga proteksyonan Manila ang kaugalingon nila, Yes. pero amo ning solusyon nga maproteksyonan sila sa sini nga pandemic. Kailangan magpa-vaccine gid. Sa upper part sa hindi lang ko mag-mention na partner no. May ginkantuan kami 2 weeks ago. Yan ang kita ko yang mga tao ganito, daw ay niya face mask,
daw ay ga-observe sang social physical distancing. Kaya gapati to sila niya, why diya COVID sa amon niya, why diya kadabot di. Drill na iya sa proper o sa di na iyang nga lugar nga ara lang gid sa city proper. Let's say, daw dra lang iya galibot-libot. Pero kung why pa sang may masakit sa ilada eh. That's why nga ako may ginaano tagid ni paagi sa sini nga programa gina what do you call that? Encourage tagid sila. pero Vice Gov, To no? protect their family, their community. Pero Vice Gov, no? Damo ka duda, but ako yan balon ko na lang sa tanan ko nga pinalangga nga kauturan sa Bilugan Negros Occidental, Bacolod City, ay ama survivor. Oh, gani. At first, wala man ko nagpati. Hindi la. No, at first, wala mo ko nagpati, no? Puti, sa naagyan ko, kag amo to naagyan ko, inambalanta ka mo nga tutuod ng COVID. Hindi li siya lahog-lahog. To na Realidad na ni I am speaking in reality, kinaagyan ko mo. Ang mental stress mo, partner ko, ara pagin. Malo Malo ka. sa ospital ni, nga Dok. mala saya nga vice, hindi lang ta nilagaw na isubong. Eh, but- So, di tamano dra lang tas balay. Kalahin, At tulad partner, na kundi Eh. sa opisina, ay Dugin tinama lang na po ito, problema. ma'am. But to be honest, tungod sa na-COVID ko, it also, ang konto nga 14 days, honestly, it also triggered my anxiety. Oo. Kay, grabe, no, hindi lahog-lahog. Nga mo nanggambal ko sa pumuluyo nga, this is real. Hindi na tayo magpahaw-maom or hindi na tayo Why ka gid tagaan-mit pormento. wala ko tumit for men. Sige, okay, going back sa... Amin, pormen niya, imo niya bulong natin. Oh, sige Doc. Last part na karon kay ti ang diabetes isaman ka grabe nga nga disease man subong sa aton nga mga kauturan. Pero diri tanay may damo ka pa i-explain dai. Sa di na kita sa number 2 topic mo Sa na. number 3 topic, ang distribution ng vaccine Okay. sa Bilugan Pilipinas. Excuse me, partner. As of July 10, ang aton nga vaccine distributed na sa Bilugan Pilipinas. Okay daw. Do. Daw, Gaya na Grabe nga, doon na COVID ko. maluoy ka? Sambal nga ba lang nga trigger allergy ta? Actually, sa aton nga mga Bilugan Pilipinas, mga 18,579,574 Ang na-vaccine? ang na-vaccine. na-deliver na. Na-deliver. Nagtabo ang nag-abot na. Out of that, ang first dose is 9,389,801. Ang second dose is 3,089,976. So kung tanaw mo, partner, kung ang 18,579,000 ay fully delivered, vaccinated by end of July, we will achieve 8.44%. Only. 8.44% vaccinated, or what we call vaccine immunity. 8.44% lang. And we are looking at aning 70% aning atong target. Yes, ang target is 70% true target herd immunity. Ang first dose nato na natag na sa tao, 9,389,801, which is 8.7% ang first dose. Ang second dose, 3,089,976, which is 2.9% lang. So, Kung i-combine mo, layo pagid kaayo layo, sa gid. aton nga Layo, target, no? Kung combine siguro, Doc, Mga 8% pa lang kita. basi wala pagari. Kung ang Okay, fully first- dosage. First dose pa lang, Full dose. ato sa 9 million, and then ang fully dose is 3 million. million. I-less mo pa na day. So, hara lang ta sa mga 4-5 million. Oo. Yeah, Mga oo. ito nga, magandang sila. Averaging ka lang mga lapit-lapit 5%. Yes, more or less. Layo pa To talaga. achieve sa aton herd So, let's immunity. say, example, we have this population of 100 million. Oh, 110. 110 million. Diin pa lang kita. So, we 5 have, million? layo pa, no? Wala pa taklawat 5%. Kilalan mga 80% ang aton nga i-achieve. At least maskin 70 na lang, that would be a good 70 number. na lang ang herd immunity. Okay. 70%. Di layo pagid.
may 60 million pa kita nga ginasobra pa, 65 million nga. Yes, nalalauton. Kag nakita naton bla ang natin naton nga pag-vaccine, ang regarding vaccine, hindi na tapag magpangduwa-duwa. Ang vaccine save lives. Correct. Mo ginayang ginabalta. And you have to protect yourself, your family. Kung hindi ka lang niya kung sabi, pabaya ka sa lawas mo, protection nila lang ang imo kabataan, kapamilya mo. Para na lang sa pamilya Para mo. sa pamilya. Para sa Especially- komunidad. Yes, especially sa parents mo kung may tigulang, nara sa sulod balay mo. Tiyan mo na, partner. So, ang unang last na natin, ang number 4 natin, partner, ang nila namin Okay, sige. 5 things not to do. Not to do After vaccination. Ari, partner, More than daw ka namin isang ambal ni Dr. Ivan. Sige, partner. 5 Partner, things five not to things do. Not, hindi pwede himuon after vaccination. after vaccination. Sige, Okay, Bi. sige, Doc. So- Number 1. Hindi ka lang magambal nga, do ka, pwede sa muna, pwede mo na. Ako hindi lang, sige Basta lang. wala na daya. Makadlaw lang yan. Maganin mo Makadlaw lang kami. wala daw. Mayhom lang kami. Okay. Sige, Doc. 5 things not to do after vaccination. Okay. First 1. dose man or Second dose. Okay. 1. Do not have a tattoo or Wow. piercing. Okay. Punta para partner Do puno tutukan niya. 1990s pa niya. Oo. Kaya ang piercing kuno sa pagtattoo mo nagatigir na sa immune system mo. Yes. Gaya pa na, mo immune system. Kaya pala, Correct, correct. Magsala-sala naman na siya. Kaya hindi yan na dahil Inang ginestoryahan tayo, Doc, after, ha? after sa vaccination. Vaccination. It will alter So, sa iklarohon ko lang ni, pagkatapos ang first dose nyo or second dose na naging vaccine ka mo, hindi ka mo magpatato. Okay? So, sige, Doc. Isan gamay lang at tattoo. Maski gamay lang. No. Hindi kay it will masala ng inyong immune system. Kaya tattoo is a foreign body mo. I see. Di Okay. masala na siya. Hindi Klaro na. identify. Klaro na kayo. Number 1. Klaro. Number 1. Okay. Dok, salamat. Ito nagplano-plano po ko. Tari, pasugpunan ko niyo. Ay, hindi na papasok po ni. Partner, hindi na. Hasta na nada. Mo gani okay na. Salamat, salamat. Very good. Okay, kamo ikaw Haris, ang imo nga may mga tattoo ka mo. may siya, Haris. Ikaw di hindi ka gid magpatato na. Si Gob pa to nagamba last time nga about tattoo mo. Nagsabat po kay Gob nga. Sabi ko, Gob, mapadugang ko guro ay. Thank you. Thank you. Partner, hindi lang na ya. Digid. Okay, digid. Kag san o pwede? Pwede ka na after 3 weeks. Okay. Hindi man gid abi ko forever. Gata 3 weeks to... Okay, 3 months ah. Pwede na ko. Hindi ka na after na. Okay, sige. Okay. Sige. Because tattoo is an art man tuod sa ilan eh. Di, anon mo na. Second, Second, do not exercise after 1 week after vaccination. Okay. wala exercise. So which means, relax kita mo Relax ang lawas. lawas mo, hindi ka magpa-overdose sa lawas mo, Oh. kapakapoy. Ito. Diyan ka. Exercise Diyan ka, partner. Doc, no? Nanagkadlaw si Nagkadlaw ko kay nga exercise. What about exercise. sexercise? Away din na butang eh. Okay. Okay, So, okay. pwede. O pwede. Hindi naman na kayo Safe, mag-exercise ka mga it takes 30 minutes eh. Okay. Dito lang kung hindi bala, mag-exercise ka. 30 minutes, 1 hour. 1 hour. Number 2 to siya, Doc, na? Number Number 2. two, do not Number 3 naman tabi, Doc. Exercise. Okay. 1 week after being vaccinated. 1 week after. After that 1 week, pwede na. Pwede na. Okay. Number 3, do not book other vaccines. Meaning, Okay. na-vaccinate ka sa Sinovac ka na. Okay. Kung Pfizer, Astra. Di ano niya, Doc, ang last week na nagagwa, gani nga, kung makauna ka AstraZeneca. Oo. And then, ang last second dose mo, Pfizer daw gin-allow nila. That's why ganun din nila, hindi mo pag-book other vaccines. If possible. If Pareho possible. with na. Okay. Because remember, kung Pfizer ka, messenger RNA, pwede mo makombine ang Pfizer at Moderna because messenger RNA ang ilang vector. Okay, Mag-prepare. pwede, Doc, palapit-lapit lang sa mic. Ang messenger RNA, ang Pfizer at Moderna, Pwede. ang vector nila pag-prepare is modified messenger RNA. Ang AstraZeneca is vector vaccine. Ay Sinovac, I think, is live attenuated. Ang Sputnik is cold vaccine. So, hindi mo na sila ma-interchange. But Pfizer, Moderna.
Ang nami lang ay ari na lang ho. Kay because nag-delay nga aton vaccination sa aton ding aton nga Rollout, abi. sa bilog na Pilipinas. Doktor, nag-Sinovac ko day 1. Di way kaabot sang vaccine ko. Yan ang 45 days pa ko kag na second dose. Sige na lang. Pero actually sa emergency use certification ka trial, dapat ang Sinovac, Pfizer, Moderna, within 28 days. Correct. Maximum 30, I think. Maximum 30. Yes. Second Kung dose namin lang sa AstraZeneca, kaya within 4 weeks to 12 weeks, meaning 1 month to 3 months. 3 months. Pwede ka pakahulat. Ang iba hindi ka kahulat eh. You have Pati to. since kung ma-delayed na, sige na lang, pa-vaccine ka na lang. But after ba lamang ang vaccine, upon first dose, 2 to 3 weeks na siya ma-activate ang immune system mo. So you're not safe. Maintain mo ang health protocol, ang strict compliance of the Hindi guidelines. gali kay gin-vaccine ka subong adlaw. Okay ka na. Pag the Malagaw next ka day, protektado na ko. Hindi Okay. gali mahulat ka 2 to 3 weeks. 3 weeks. However, bisan fully vaccinated kita, partner, kung 95% ang iyang efficacy, may 5% kang window. Basin pa Meaning lang may sa base lang sa 5% 5%. latman. Oo. Pero okay ginanga hindi ka lang masibir. Hindi ka lang mild lang. Mild lang. Hindi ka mano. Oo. Kag hindi ka man maglaton gitudo. Hindi ka man manglaton. So, Tudo. okay. Ang lain ni sa bagong mga variant, ang mutiyambal natin sa pamuluyo, pa-vaccinate na kamo. Because ang new variant, ang efficacy sang mga vaccines available, less than 15 to 20%. Sa bago nga variant, let's say example anong bago ang Delta. Ang Delta, So ang first tayo nga vaccine ginanota sa Alpha. Alpha, Mas isog ning Delta. So Delta. hindi na siling masiling kang efficacy 70-75%. May mo lang- Base na 30 yes. siguro kay may strong man may ang mo bago lang nga may mo variant. siya kuno mga 60-65 na lang. Okay. Ang But I Sinovac may mo sa 55. Pero Doc, I think to be protected at 50% is still okay than nothing. Still okay. Oh, yeah. Ang nami man da isakto ka board na ang once mag-vaccinated ka, bisan ano pa nga variant, bisan ubo pang iyang Efficacy. neutralizing antibody sa lawas mo. But ikuan ka lang, adhere ka lang sa atong na strict protocol. Mhm. Amo Arag yapon, importante. face mask, face Face shield, mask, distancing, face shield, blah, blah. Arag yapon. Hindi ka mano. Hygiene mo gid. Hygiene. So that is number 4 and number 4 5. na to. Number 1, 2, 3, 4. Number 4 gali, hydrate yourself. Yes, water. Water, juices, milk, inom tea, Inom tudo, liquid, tubig. tubig, liquids. Liquids. Mga 8 to 10 glasses a Inom day. tudo alcohol. Okay. Oh, hindi man. Hindi. Hydrate. Pambal ko ho. Nadumduman ko ni kay Doc ang pag-start kid. May mga iban gali ang madula man lang na sa alcohol. Alcohol. Ang COVID. So no man to nakita ako sa ay ato niya ginaspray ta sa kamot to have this sanitize. Ang ilaya paligo pag ay lang sa mga Kaya maskin joke pag- lang na iya siguro. Ay, Maskin pag-inject salmon, Doc, is good, no? Kay one of the instructions, hambal salmon, after ka nagpa-vaccine, if possible, even when you eat, sabaw. Oh, kilanlan gid. Ano na, sabaw, kag tubig, gid. Tubig gid. So why gid siya madula gyapon ang sang tubig. Yes. Benefits. Benefits. Kilala ang benefits sang tubig. Pag o mag-inom kilala tabla ang partner sa tubig, liquid. yeah, liquids. Kaya mainom ka sa fluids o liquids, 8 to 10 glasses a day. Ikuan mo, take note mo nga, dapat manghihi ka 4 to 5 times a day. Para mag Para Flush out mo. Flush man. out, oh. Kaya ang water retention, hindi mo na maayos sa heart mo. Kasi kidney. So, siguro Doc, mo na eh. Depende man sa tao, hindi ba? Yeah. That's why some people would recommend ng ilaya nga water intake alang sa mga 2 liters a day. Meron man niya tao that requires 3 liters a day. So, siguro obserbahan mo, just play with it, no? Okay, kung depende kung may masakit ang Masakit tao sa sa kidney, kidney. kag Ano sa heart, dito? at water retention, Oo. hindi mga magpapasobra 2 liters a day. So malain man. So, in a case, another Another case naman na yan. Oh. Pero siguro, Doc, if you can sustain 2 liters a day, that's a big help already. Okay na na. That's a big help. Mga 6 glasses. Okay na. No, I think that's... And lastly, partner, ang tuan, do not lose your vaccine card. Okay. Kaya iba naton,
inapangbutan na si gadi-gadi. Ako yung vaccine card ko, nakaswala. Amo na lang pinaka-importante sa pangabuhi ta. Do not lose your vaccine card. Palaminate na lang para Palaminate daw na lang. ID gid bala. Maski gamay lang. Dok, may question lang ko. Like sa akon, namutambal mo gina mo na hindi ta pwede ka transfer kung sino ba ka na lang. Oo. Let's say nga ako tapos na ko sa akong second dose. Kung gusto ko magpa-booster, pwede pa? Okay. May study sa bong. Because of the new variant, nali ba lang we need a booster dose. Okay. Ang Pfizer lang na sa bong nag-research nga Sa booster. Sa booster. After probably 6 months to 1 year, kung ilang lanon mo gin mag-booster dose. Sila man matry, makonduct After trial. second dose, everybody's talking about the booster. Booster. So, why pamanggali na? Wala, may study na ng Pfizer. Sila subong ang nauna. Pfizer pa lang. I-trial pa na nila. Pagkatapos, they will also ask for emergency use certification, approval. And then, ang tatanaw ko is, after 1 year, we might need a booster dose. Okay. Pero ang Pfizer, alam mo ni nami, kay bisan ano nga vaccine, Ini yung mga Sinovac, may booster man na sila. wala, ang nami Why pa lang, na? ni nami lang kay, bisan ano nga klase ng vaccine ang first and second dose mo. Ang booster mo ay Ang kaso. booster mo ay kaso ba, Pfizer. Isa lang. Okay. So, ini sa gali ang Pfizer, it caters all Gini mo the na brand of universal. vaccine. Universal. Oh. Amo nang ini mo sa Pfizer, universal booster. Kay Doc mamangkot pagid ko hasta sa pila ka bulan ni as ang after second dose. Pila ka bulan ang ano pa. May natawag kita natural immunity, Protection. partner. Oo. Okay, we go now to last topic, natural immunity and vaccine immunity. Ano nang natural immunity? If a person recovers from COVID-19, ma-develop na siya natural immunity even without the vaccine. But that's temporary, Doc. Temporary, Up to for 5 months sila to 6 months. 7 months, 6 months. Lalo na siya. pero mabalaan mo, hindi mo na siya ma-measure by percentage, kundi kung may ara kita sa natawag nga rapid antibody test. Mabalaan mo na kung may IgM positive, Yes. pa IgM negative, IgG, positive. IgM. IgM, IgG, dapat Dua. both reactive na o positive lang ang dua. Kung isa lang hindi na garantisado. Okay. That's why ako, Vice Gov, pag hospital ko, in spite of the antibiotics, kintugungan ko nila plasma. Amo ng convalescent plasma. Convalescent plasma Natural immunity. para for natural immunity. Alin sa Ginkwa sa dugo, ginkwa sa recovered patient. Halin sa may natural immunity, yung transfer sa imo. Yes. Ang nami man kay with the natural immunity sa imo lawas, mapavaccinate ka. No. That will add on. Ang vaccine will trigger your immune response. madasig. Mas damo pag yung percentage ng atabaldis mo sa lawas. That's good. Until booster. Kaya ang booster, Doc, is what? 3 months after your second dose? 4 months? Nambal nila 1 year. After? After the second dose. Fully vaccinated. So which means, Doc, ining vaccine this is not a yearly vaccine. Mga balka booster, last dose mo na. Yeah, that's right. So, which means ang COVID-19 nga vaccine, most probably, hindi siya yearly nga ihatag. Hindi. And then after this booster, pila ka years? Another study naman na partner ko 3 years pa na 3 years. protection. Before ka ba-vaccine, libat? However, hindi lang fraternity variant magdamo. Kaya kung gadamo naman ang Pagdamo variant naman niya. mag-gamma omega naman. Oo. Wag omega tamo. Nali ba lang replicate naman siya mutate. Okay, grabe, no? So, ang Tani, ba hindi lang maglabot sa Sigma? katapusan ng Sigma. Ang kataso sa Sigma. Okay. Or Nga ba yan? Zebra. Zebra, Or Sigma. Sigma. Tani, hindi lang maglabot po. Hindi lang tuod magdabot sa ro. Kay ti Sigma ro mo. Sigma Mga branch ro. ko na. Kaya mo na gani, fraternity na, grabe Oo, mo grabe. may fraternity ng ilan, no? So, grabe man ni hasta pa sa mga Alpha Phi Omega, Alpha Phi Omega. Oo. Anyway, Brad, Doc, lapit ka na lang. Kasi chance ka na mag-greet sa mga... ikaw Doki, thank you very much, Salamat, Gid, sa mga partner. information nga Vice Gov, yeah. hambal mo subong nga agad o very informative man kay ti mabatian man sang ibantang mga televiewers kag listeners sa Action Radio, no? At least nakahatag man kami sa bag-o
kag nakahatag man kay may knowledge kag kaalaman sa inyo sa sini nga programa. Di ba, partner Andrew? Yes, sir. So, Salamat, board member, partner. No problem, gid, Doc. Doc, I hope nga hindi lang niya amo lang ning presensya mo sa amon. Kag siguro basta may mga bag-o naman ka nga mga information, i-text mo lang ko kung tawagan ta ka from time to time. Time to time, anytime nga kung Sunday, libre man ko mo. So, Si Dr. anytime Ibanez, you partner, need me. daw mga 3 years ko na ni siya nga doktor sa akon yang diabetes. Kay tinagsaka man ang sugar ko. Blood sugar ko, nagdabot ko to pila, Doc, 160. 160. Ang normal, mga pila, 110. 110. 110. Okay lang. 60 ko, kung kaanaan mo ng 160 na, 200 na. So, pila, Passing. 3 years ang imong reseta sa akon sa Metformin. Anyway, Nga mga bulong. Di positive gid kuya ko ni anon mo. Combination to sa metformin. i-test mo kami siya. Kag SGLT2 inhibitor na dapat glyphosate plus metformin to eh. Pero hindi na saya illegal. Hindi na siya Illegal drugs siya, hindi na ya. Amo na ang bulong para hindi ka magkanto sa insulin. Oo. Pagkatapos Brad, mo kaon, di ko di daw matama. kung mag-greet ta maayo ko si mo subong mauna ko big-greet ay. Sige. Ini nami ni greetings, Brad mo. Okay. Ako I'm taking this gidya as a special greeting. Gusto ko gid i-greet subong ang akon nga migo ako siya sa Bacolod City. Sino? Councilor Archie Baribal. No daw. Duara ka sa limelight nga duwa subong, no? Yung gina para magsikat ka mo nga duwa. No, duara. Ka mo nga daan yung duwa. Tidugangan nyo pagid. Very good. Duara ta sa limelight subong nga duwa. Pero ayaw pa Councilor Archie with due respect, no? You as a public servant and ako man be as a public servant. Let's leave sadyahon ta lang niya. And why ta personalanay? Sa ulihin. No, but Councilor Archie, I think it would be nice, no? I was with our friend Julius Maribeles the other day for an interview again. I think Councilor Archie, publicly right now, gambal ko si mong it's not about challenge or anything, but I think it would be nice that we both have an interview together, no? Okay. Let us present both our good candidates. No, so that the people of Bacolod can choose wisely in the coming election. sige, partner. So mayo na agad Councilor Archie. Pangita lang tayo gyapon amigo. Fair and square. Oo, sige. Fair and square. Sir, may pwede pa ko ka Pwede pa ko ka Greetings, greetings. Okay. Wow, grabe kitang migo tati. Pro si Alex Montesa na una ako na kainay. Kag ang mga classmates ko sang last week pagambal si Madeline, si Delia, si Lalaine, kag si Akoy siya, Councilor Akoy siya. Ari man gali kamati kag tan-aw man si my sister-in-law Sandra Ferrer. And of course si Christine Villalobos, mayong agalanda, gamonitor sa DSB. Si Gabin Hormeliosa, Gab, retired NYPD, Gab, good morning halong. Kagbawari man amigo tao. Ato ni sa agisan po kakadabot pa diho. Okay, Mr. Alsosa. Ang part daw ay mo maon guro. Nilimanig ko kagapon, hindi malipat ha? Sige, Apple, good morning landa. And then may barkada ko sa Manila si Nida Orozco. Wife ni siya sa amigo ko si Albert. So Andrew, mga gwapito kita mo. Mga gwapito ta no. Si Ate V, good morning. Thank you gid kuno doc sang mga information nga ginambal mo subong aga. And then si yung brother ko si Dave Ferrer is watching sa New York. And then, Ma'am Kabugwason, kay Rosemary, good morning. And then, sino pa gidi? Kay sa ako nga brother, Alfredo Ferrer. Brad, good morning. Kay Joven Johnny, okay, LGBT for Albi. Pamati man sila. Okay, Villamonte chapter. Congratulations. Kay Melrose Pamilyaran, mayong agad sa inyo. Kay sino pa gid? Sino si Arlene Cardinal. Mayo, good morning. God bless. Eddie Laos. Ed, mayong aga sa inyo. Mayong aga makunobord, Andro. Mayong aga. Amigo ko, Juji. Bantog, partner, mayong aga manda sa imo. Sino pa di? Oy, kay Mayor Kadoy. Okay, Mayor Kadoy, good morning manda. Good morning makunodok.
Okay, kayo kuno sa diskusyon ta. Namayo gid kaya Henry Karumba. Dok, mangkot ko dok kon infected ang isa ka tawo pila ka days backward para ma-considered niya ba si infected man. Dalion talang dok let's say pila dok. Ang infected nga tao, Oo. pila ka days nga? Ano to pa doon? Ang infected nga tao pila ka days Okay. days backward para considered nga ba si infected man ang mga close contact. Ari mag-contact tracing ka is very delicate and is very damo gray areas eh. But sa inyo tanan naka may mga contacts bala. Bear in mind nga you should count it day 1. From day 1 to asymptomatic ka na to day 4. Ang symptoms mo magwa day 5. Symptomatic, mild or moderate. Ang being infected, grabe nga maglaton ka. 7. From day 5 to 10 days. Okay, mo Or day 1 to day 10 or muna. Okay. From the day in-acquired mo, hindi pa na Develop pa lang siya. virus sa lawas Day 5 mo Ang day 5 to day 10. Sige. Siguro more or 5 less, days. Dok, ang iya pamangkot. Backward. So at least mga 5 to 1 week, guro. 5 to 1. 5 to 1 week. Oo. 5 to Para 7 days. makontak Para days. sigurado ka. Klaro, Sigurado ka lang. from day 1, hindi ka pa pag ara na sa 5 days ka to 7 days Mas na galapit ka. makalinato na okay. Kag mga self-isolation kag So si yeah, Alin bear in mind, Louis self-isolation. Timotea sa Kawayan. Taga din siya. Company monitor watching from Linaon, Kawayan. So sa tanan nga nagapamati sa sininga programa, sa una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.